Good morning mga ka-gold digger! Welcome back to my channel. Today, ang goal natin is magprito ng chicken. Mayroon ako ditong 4 pieces of quarter legs chicken. Pero bago natin siya iprito, gusto ko muna siyang i-brine. Yun pong pagbabrine, ibababad lang po natin siya sa tubig na may mga seasonings. 8 cups of water, garlic, salt, sugar, bay leaves at rosemary leaves, peppercorn, 4 pieces of chicken quarter leg. Ngayon, pakukuluin na natin yung ating mixture para sa ating chicken. Kailangan nating pakuluin para lalabas yung kanyang lasa at matutunaw yung asin at sugar. At pagkatapos nating pakuluin yung ating water and seasoning mixture, ito na yun, nilagay ko sa malinis na malalim na bowl at dito natin siya ibababad yung chicken. So, guys, ito na yung chicken na ating binabad overnight na nakababad sa tubig na may seasoning and herb. Ngayon, ating siyang i-ahon sa tubig. So, ilagay lang natin siya sa clean bowl na isa para ma-dry natin siya. Yan, mataba na siya. Lumubo siya kasi gawa ng maalat yung tubig. Ilagay natin siya dyan. Tapos, kailangan natin siyang i-rinse sa tubig para matanggal yung mga alat. Kasi diba sobrang alat ng tubig natin pinagbabalan. Banlawan lang natin siya ng malamig na tubig. Ayan. Kadikit yung ibang mga herbs para matanggal yung alat. I-dry na natin ngayon yung ating chicken. Kapag dry, gagamit lang tayo ng paper cloth. Kasi pag iprito natin tapos hindi natin i-dry, abangan na lang yung mga tilangsik na mantika. Yan. Kailangan i-dry siya. Para sa ating ready. 1 cup of cornstarch, 1 cup of breadcrumbs, 4 eggs, seasoning, 1 tablespoon of paprika, 1 tablespoon of powdered garlic, 1 tablespoon of chili flakes, and 1 tablespoon of mixed dried herbs. For our gravy, we have 1 cup of heavy cream, 100 grams of chopped mushroom, 1/4 cup of flour, 1½ tablespoon of minced garlic, 2 tablespoons of butter, 1 piece of minced onion, and 50 grams of parmesan cheese.
Gumamit ako ng saucepan na medium size lang para makatipid na mantika. Ayan yung mantika na gagamitin natin na halos kalahati sa kaldero. Antayin lang natin na kumulo yung mantika, then pwede na natin i-fry yung ating chicken. Ihalo na natin yung mga seasonings natin dito sa ating flour. Dip mo siya sa flour, kailangan naka-coat siya all over the sauces ng chicken. Okay? Tapos, tak-tak ng konti lang. Lagay mo siya sa itlog. Kailangan mabasa talaga siya ng itlog para kakapit yung breadcrumbs naman. Natin sa breadcrumbs. Ulitin nyo lang ito ang gawin na ganyan hanggang sa maubos nyo yung i-fry nyo yung chicken. Kailangan well coat siya ng mga breadcrumbs nyo para pantay. Yan. Ready na for frying. Yan na yung na-coat na ng breadings natin na ready for fry. So, habang nag-aantay tayo ng ating mantika na kumulo, umpisa natin lutuin yung ating gravy. Butter. Natin yung ating minced garlic. Caramelize ang konti pa more. Caramelize na both onions and garlic. I-add natin yung ating mushroom. Chop natin. Hinaan natin ang konti ang ating apoy dahil matunog lang natin. Iluto lang natin yung mushroom natin and then iluluto din natin ang ating flour. Bago natin ilagay ang ating flour, kung makita nyo, nag-subside yung ating butter. Maglagay lang tayo ulit ng panibagong 1 tablespoon na butter. Pwede na natin ilagay ang ating flour. Just dahan-dahan. Para mabuti. Ilapuin na natin siya. Samahan natin yung apoy. Tapos ilagay na natin ang ating cream.
texture niya ay medyo malapot. Kulang yung sa cream. Dagdagan nyo lang. Keep on mixing kasi yung pinaka-bottom niya magiging buto. Pag hindi mo siya mix. Sprinkle a little bit of salt just for taste. And of course, antayin lang natin siyang kumulo. Then, ilagay ko na yung cheese. Ilagay na natin yung ating parmesan cheese. Ready na ang ating gravy. Ready na yung mantika natin, so ilagay na natin yung chicken. Dalawang yan na yung chicken natin, nagkulo-kulo na siya guys. So antayin natin ng mga 5 minutes, check natin kung ano na itsura niya. Kunti pa. 3 more minutes. So, luto na guys ang ating fried chicken. Ito siya oh. Gusto ko i-brown pa ng kunti yung ano niya, meat. Ito na guys yung ating Thank you.